Guys, nandito tayo ngayon sa bundok ng Tralala. Ayan, sa Quezon. So, ayan, tatawid tayo ng tulay. Hindi, joke lang, hindi pa dyan. Ayan, so, nagmamarket tayo ng barley. And yung mga kasabahan ko, say hi, nanay. Ayun. Hi. Sila. And, papunta tayo ngayon sa isang demo natin. So, nakita nyo yung daan. Yan, yung nilakad namin kagabi. Yan. And, mamaya, antay lang, dadantay sa tulay. For now, bye, kasi medyo mahaba-haba yung aming lalakarin, okay? Oh my gosh, ayan na po yung tulay. Tumatawid na po tayo. Oh my. Oh. Nakakatakot. Baka malaglag ako. Pero, ayun. Sila naman. Tingnan natin sila tumawid. Ayan. Sige. Wow, ang tapang. Lit-lit. Ayan na po. Tumatawid na siya. Say hi to the camera. Ready? Hello, good evening. Tatawid tayo sa tulay ngayong gabi and pupunta tayo sa bukid. Okay. So, ayan, mga groggy na po kami. Ayan, Sir Malik. And, ayan, tawid na po tayo ng tulay. Yeah. Ito po ang aming mga trabaho. Lakwatsera at lakwatsero po talaga kami. So, ito na po yung tulay. Wait. And, kailangan na natin patayin mamaya-maya. Kasi, madilim na siya. Oh, no. Ito madulas. Yeah. Oh, my. Ayan, wala po itong hawakan. Sir, landahan. Ayan, kung nakita niyo Sir Malik, tumatawid. And marami po siyang dala. Bye for now, dahil hindi na po makita. Pero ang totoo niyan, pasok po talaga kami ng bukid. Ayan. Ano po talaga, madilim. Pasensya na po. Ayan, hindi na po natin makikita. Kasi as in, bukas na lang po ng umaga. Tingnan po natin kung ano yung tsura niya. Okay? Bye! Good night! Guys, kararating lang natin. And, look. After 20 minutes na lakaran na puro putik. Good morning, guys! So, ayun, di pa po ako naligo. As in, literal na kakagising pa lang, yung kakabangan pa lang ng kama. So, wala tayong makeup and magulo yung hair natin. Manguha tayo ng mango. Yan, sarap. Dito tayo ngayon sa bukid. Kita nyo, ang ganda. Diba? Yan, so, mamaya maliligo tayo sa ilog. Kaya, again, papunta tayo ngayon sa ilog, sa Bukal, kung saan tayo maliligo. Bukal actually. So, nakita nyo po, ito po yung way. And, umulan, kaya, ayan, sobrang putik. Dumidikit sa tsinelas natin. And, ayan, nakikita nyo, yan po yung daan papunta sa ilog. Kung nakikita nyo, ay ilog. Bakit ilog ba ako ng ilog? Batis. So, ayan, nakita nyo, kita nyo yung batis. Hindi pa po tayo dyan maliligo. So, dadaan lang po tayo dyan. Okay? So, careful. Ayan na po. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong hitsura ng
bukal. Napakaganda and sa ngayon, bye muna. Baka madulas tayo. Okay? Yung mga kalakwatsero at lakwatsera. Ayan, so papunta po kami sa ilog, sa bukal kung saan kami maliligo. And tingnan nyo po dahil maputik, umulan kagabi. So nakapaa na po sila. Ayan. And ako, takot ako magpaa kasi baka may linta. Ayan, so ito po yung daan. Kita nyo. So mamaya, tingnan natin kung ano kaganda yung bukal. Okay, bye-bye for now. Oh, hello again. Andito na po tayo sa bukal na sinasabi nilang paliguan. Yan. So, mukhang maganda. Excited na ako. Excited. Yan. Kita niyo yung daan. My foot and my foot. Yan. Yung itsura. So, excited na tayo maligo. Ay, po yung itsura. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Parang feel na feel mo talagang nasa province ka. Yan. And andito po tayo, partner. Andito tayo sa anong lugar nga to? Sa bukal. Ayan, dito tayo sa Lubigan. Sa Quezon. Camsur. Ayan, ang sarap. Ang linaw ng tubig. And excited na ako maligo. Ay, ang ginaw! Oh, ang ganda ng tubig. Ayan na po. Ready pala dyan yung pet ko dito. Ayun. So, ayun po yung bukal. Ang ginaw, promise! Ang ginaw ng tubig. So, masarap dito maglaba. Parang gusto ko rin. So, ang ganda po. Ayan. Tingnan nyo po yung kalabaw. Ang sarap ng ligo. Buti pa yung kalabaw. Ouch! Picture mo yun sa bato. Ay, giniginaw na ako. Maliligo muna ako. So guys, ito po yung nilakad natin kagabi. Yan. Ayan na mga kalakwatsero at lakwatsera. Yan yung ating sinadya kagabi. Kalakwatsero, kalakwatsera. Dito tayo dadaan ngayon sa maliit na tulay kasi semento na yung dadaanan natin. Pag doon tayo sa malaking tulay, ang haba pa po ng lalakarin natin. So, ayan. Yan po yung nilakad natin. Malayo-layo yung narating natin. And yun po siya. Yan, so, grabe nangangatag yung kamay ko. Nangangatag yung kamay ko kasi natatakot ako tumawid. Ano kasi siya gumagalaw? Yeah. My gosh. Tignan nyo mga kalakwatsera. Nakakatakot dali. Dandahan. So, kailangan talaga. Tapos sabi ni nanay, nahulog siya kanina dito. Oh my. Yes, ang taas oh. Para sa isang matanda, mataas po yung kalalaglagan na yan. So, bye muna kasi natatakot ako tumawid. Baka malaglag yung cellphone ko. And matindi kung ako yung malalaglag, di ba? Kwatsero lang kwatsero. Yan po yung tulay na tinawid natin kagabi. Ayan siya pag umaga. Papunta din sa bukid. And di kami dyan ngayon dumaan kasi umulan and madulas. Yan po yung may mga naglalaba. Ayun. So, ayun, papunta na tayo sa bayan. Yan na po yung mga kasama ko. And siya po yung si partner yung tinuluyan natin. May-ari ng bahay. Ayan, pawis na pawis. Bye for now.